Hi sa inyo and welcome to the Landicho channel. Ngayon tayo ay magluluto ng shrimp siomai. Ito ang mga ingredients. Yung nalinisan na shrimp, flour, siomai wrapper, ground black pepper, salt, itlog, kalamansi, at ang mga tinadtad natin na luya, sibuyas na dahon, at garlic, at syempre ang ating shrimp ay tadtarin din natin. Pagsamahin na natin yung bawang, yung green onion at luya kasama ng shrimp. Kapag nalagay na natin ang shrimp, i-add na rin natin ang egg. Pigaan na rin ang calamansi juice. At syempre, pagkapiga ng calamansi juice, tanggalin ang buto nito. Lagyan ng asin at durog na paminta. Ngayon, ready na itong i-mix. Haluin lang natin ang mga ingredients hanggang magsama-sama. Napakasustansya din itong ating shrimp siomai. And of course, ang ating flour. I-mix ulit hanggang sumama naman yung harina sa ating shrimp. Pag ganito ng texture, ready na to para ilagay sa ating wrapper. May scoop tayo ng tamang amount para kasya lang sa ating wrapper. So, ang ginawa ko, mga kalahating kutsarita, ang dami. So, pagdikitin lang natin ng wrapper dun sa mixture. Yan. Lagay dun sa pang-steam natin na plate. So, ulitin natin ulit hanggang maubos ang mixture. Hanggang malagay natin lahat ng mixture. So, isang scoop ng mixture na shrimp sa wrapper and then i-seal na naka-open yung ibabaw. Marami na tayong nagawa. So, ready na to for steaming. Ilagay na natin sa steamer and pakuluan ng mga 15 minutes. Makalipas ang 15 minutes, ito na ang ating shrimp siomai. So, tikman na natin. Kita nyo yung pagka-orange ng shrimp. Lagay na natin sa serving plate. Maglagay tayo ng 1, 2, 3, at kasya ang 4. Pwede rin itong pangbenta. So, ngayon, lagyan na natin ng seasoning. Naka-ready na ang chili garlic oil at ang toyo para ilagay sa ating siomai. So, lagyan natin ng toyo. So, depende sa inyo kung gaano karami. At ang chili garlic oil. Doon sa mga ayaw na maanghang, huwag nang lagyan ng chili garlic oil. Pwede rin. Pwede nga rin to, walang seasoning. Masarap na to. And then, lagyan din natin ng kalamansi, which is rich in vitamin C, So, yan na ang ating shrimp siomai. Tara, tikman na natin.